Ako'y kinig sa tuwing gabi. Hindi ba jogging mo nagdagan? Ay dagan. Ay, siya ba? 1, 2, go. Ay gigdagan mo. Gwapo kayo guys, gigawin ko kumain guys. Malayo ka man, ikaw ay pupuntahan. Hindi ka susukuan. Dapat pag mungutot ka sa muhay na ko, Bi. Mungutot ka, Bi, uminaw ka. Ha? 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 Ano ba? Pag mangutot ka ba, na ko, dili man bastos sa mangutot. Bilambing ako, Bi. Ayaw ka, Bi! Gago! Hey guys, what's up? This is me, Tonyo Cruel Vlogs. Welcome back to my vlog guys. So ngayon, nakasama ko si Mimi, ang aking jowa. So pupunta kami sa aming spot guys. At doon kami mag-jogging kasi may gagawin kami guys. Mamaya na lang guys, kasi madilim pa dito. Hey guys, so malapit na tayong dadating guys sa ating pupuntahan guys. Kasi si Mimi ay papunta na din. At siya na lang ang hinintay ko guys, kasi malapit na lang ako guys. So, surprise natin siya guys, kasi sabi ko sa kanya na malayo pa ako, pero siya malapit na siya. So, sinabihan ko lang siya na malayo pa ako, pero malapit na talaga ako. Gusto ko lang mauna sa aming pupuntahan guys. Meanwhile, Naligo ka? Basta ka? Ha? Ulan na. Mimi guys. Okay, Pusili mong ka kay ulan. sino mo na ko dito? Drama mo ko dito. Asa na dapat ng ulan? Dito sa... Sa? Dito yung ano dito ba? Wala, pasinglungan. Wala. Okay. Sige na, mag-jogging na tayo, masubot na tayo. Naganga ko. So guys, nami buhaton guys. Ano lang, mag-una siya, tapos pawit ako, tapos tanaw na akong mga reaction sa tao kung sa ilang reaction kay Mimi. Okay, nag-jogging si Mimi. Nagwapa kayo, mag-jogging no? Pangit kayo. Tapos karon, nara ko sa likod, maniid lang ko sa mga lalaki. meanwhile, Sige na, jogging na ta. Tara. Ay, mag-mas din, mag-jogging. Hindi ka mag-isuhin nga na. Oh, daw. Oh. Ano din? Kapoy mag-jogging ni Ako lang lagi karang baktas. So guys, dagang yung mga picture siya guys. Na yung mga tao sa likod guys, yung dagang kayo. Nagang do. Dagang kayo guys. Ako'y kinig sa tuwing gabi. So guys, nagpahinga lang kami guys kasi sobrang kapoy talaga magbaktas guys. Dito. O ganun. So kasama ko si Mimi guys. Mimi yan. Mimi yan. Gago! Magsalita ka. Ayan. 1, 2, 3, go. Ito yung mga istorya. So, Mahal. Sa ako rong dakan. Mas pabot ka diriya. Mag-time ka. di ba si pag tuyok di ba masangit ka sa lalaki. Hi Migay, Laila to Miga. Mani ka, Mimi day. Wait, uyab. Masaktan ng puso ko. Tapos mag-ana, ala, uyab. Susundan ka nila, tapos enrolling ka sa ko. Piste na uyab, hindi na day. Gago! Mali siya, Miga, ako na Facebook mo Miga, bi. I-add lang, Tonyo Kulera. Isa man na ako, uyab. Ano na lang, bi. Mag-jogging ko, niya, hinay-hinay kong baktas. Oh. Mag-jogging ko, mag-hinay-hinay kong baktas. Mag-jogging ka, mag-hinay-hinay kong baktas. Oh. Dapat tinayin ito istorya para masabtan, no? Oh. Sige, 1, 2, 3, go.
Sige na, pila man ka minutes yung gusto dali? 30 minutes? Unsa? Mag-jogging, human-human. Matay ka diya. Ang tutulog, mag-jogging yapon. Sige na, makimulan. 1, 2, 3, go. Sutoy, dagan. Okay, sundan natin ka. 1, 2, 3, go. Tawa na! So guys, hindi ako mag-jogging ng matagal guys kasi medyo sobrang sakit ng aking dugan guys kasi nag-basketball kami, natamaan dito sa dugan guys, sobrang sakit kaya nahirapan ako huminga pag nasobrahan sa pag-jogging. Meanwhile, Pera? Sige, jogging pa. Jogging ba? Sige ba? So guys, sasama ako mag-jogging sa kanya guys. Mag-camera kami. Kameraman. Sige. Game. Game. So guys, mag-video ako habang mag-jogging guys kasi gusto ni Mimi mag-jogging. Mag-jogging ako. Pag namatay ako dito, siya na bahala sa akin ha. Bitaw. Sige na. Di ba jogging? Sige, let's go. Ha? Hindi ba jogging mo nagdagan? Ay dagan. Ay, siya ba? 1, 3, go. Ay gigdagan no. Gwapo kayo guys. Gigawin ko bahay guys. Malayo ka man, ikaw ay pupuntahan, hindi ka susukuan. meanwhile, So guys, hindi na kami jogging guys kasi nahirapan ako na maghinga kaya ganito na lang kami guys, maglakad na lang kami guys. Mag-Tagalog Bisaya tayo guys kasi minsan nga may nakikinig sa atin, may nanonood Tagalog, minsan Bisaya. So mix emotion lang tayo guys. So, ganito lang kami guys. Ito ganito ba? Normal na chika-chika. Ano mo? Kusiun ko ng lubot ni mo ron. Pakusi ka be? Kusiun ka be? Be? Na. Ayaw pa. Papa ni mo tanong sa kuha? Sige to ka nak ako tanong sa mo. Pagbulag yapon mo wala uli. Terus Nasabi. Paano mo nasabi? Paano sabi? Magbulog. Wala, hindi ko kailangan magbulag tayo kasi ikaw lang sapat na. Anong magagawa? Laging natutulala. Pag lumalapit ka, pag lumalapit ka. Pupunta na kami sa bahay nila Mimi guys, tapos kaming maglakad-lakad kasi hindi kami nag-jogging maayos kasi nahirapan akong huminga. Kaya pupunta na kami nila Mimi guys. Punta tayo sa bahay niyo. Yun, ngayon lang siya nakabalik sa bahay namin guys. At saka nga pala guys, bibili lang kami ng ulam na luto na daan. Tanga mo! Magpalit kami sa daan ka ng luto na daan guys. Kasi mahirapan na kaming magluto-luto kasi kahoy lang yung yung isusugnod guys. Ganito lang guys kasi sobrang liit niya guys. Hindi abot ang standard ko. Ojo kita si Gobi, nangutot ka ba? Gusto ko ka nang mangutot ko gabi. Manangit ka sa Gobi, mangutot ko ba? Ipasimot mo sa kuha ba? Bito bi. Di ba mangutot man ko, di ba kadugong ka? Ako mangutot ko, di ka madunggan. Ay, pag mangutot ka, di ka madunggan. Kailangan niyo nagtulong. Pero nangutot ka ba? Oh, semua, bro, semua wala. Oh, saan balay na mo day? Dapat pag mangutot ka sa mo ay nako bi. Mangutot ka ba yung minaw ka? Ha? Ano man? Pag mangutot ka ba, nako, dili man bastos sa mangutot. Ganun. Yes, good. At nga. Ato nang kuan guys, ito nang abangan guys. Mangutot siya guys. meanwhile, Anong magagawa? Be, Laging natutulala. katugon ka. Pag lumalapit ka. So guys, nandito na kami lang Mimi guys. At nagluluto kami ng pancit canton. Punta ng kanyang mga kapatid. At bumili na rin ako ng bihon at saka barbecue para sa amin guys kasi konti lang ang apilan niyo yung utos ande. Namay nunggu. So yun yung so yan guys, nagsasaing na kami. So bilambing ako be. Ayaw pa day. Gago! So guys, by the way, naghahanap kami ng mga bagong content na nakakaibang content o magandang content, ano pang content guys. Yung sobrang gandang content guys. So bangga lang kayo guys kasi hindi masyado kaming nagbo-vlog kasi nag-iisip kami ng
nag-isip kami ng magandang content para sa inyo guys, para sa lahat ng nanonood, para sa lahat ng nag-support sa amin. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Bilang lalaki at hilig sa vlog guys, so isasama ko aking jowa sa vlog, sa aking kalokohan, kung ano man dyan. Basta sa lahat ng makakaya guys, pag malaki ko si Mimi kasi maliit ito eh. Ang Tagalog to, yung kurik ko no? Oh, ulit ang lips bino. Ang lips ni mo ba? Wala yung lips. Lips. Okay, budot na ano. Yan mo kay Kwan, normal lang ano. Meanwhile, Kung nagustuhan nyo ang video nito guys, kahit konti lang guys, kahit maikli lang guys, balang araw at susunod na araw, babawi kami sa inyo guys, kung saan kami nagkulang guys. Kasi sa ngayon guys, hirap talaga guys kasi malayo siya sa akin. Minsan lang ako makapunta dito sa kanila kasi busy, may work, minsan wala. Kaya minsan bawi-bawi nila sa vlog at sulitin ang moment na kasama kami. Tulad ngayon, 11 days kami hindi nakita kami 17 guys yung mansari namin. Tapos ngayon na kami ulit nakabalik na makita guys, kaya tinodo ko na, nag-vlog ko na, at siyempre inaya niya ako mag-jogging, kaya sinamahan ko lang siya kasi chance na makita kami at wala naman akong trabaho, kaya sinamahan ko na siya guys. So anong masasabi mo Bombay sa ginagawa ko sa iyo na sinamahan kita sa vlog, jogging? Masaya ko kasi kasama kita mag-jogging. Hindi, walking pala, hindi jogging. Ay, walking nga pala, walking din. Pero isa part na yon ng jogging kasi jogging ka naman mga 2 meters. So guys, dito lang tatapusin ang aming vlog guys. Kung nagustuhan nyo ang vlog na ito, don't forget to subscribe, like, comment, and share, and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong video namin kasi maraming video ang aming gagawin tulad ng mga challenge, mga mukbang, at saka mga lap trip video guys, mga skit na konti guys. Kasi si Mimi sinasanay kong mag-vlog ng hindi siya nahihiya, like mag-vlog ako, kailan magsalita na siya. So guys, abang-abang guys, dandahan ko pa siya kasi nahiya pa siya talaga guys. 4 months na kami pero nahiya pa din siya guys. Peace. Ika na Ben. Peace. Peace. Oh. Tapos Rar.